Kakain muna kami saglit para kahit paano may lakas sa biyahe. Hindi malayo-layo pa to. Dapat sa kalahati ng bike. So kita na lang tayo. Kakain lang kami saglit. Pangalan ay Jelay. Ayan, makikita nyo naman dito. Ayan. Kaya reserve ko dito. Ito lang kasi. Para kahit paano matikman nyo yung kainan dito. Ito, mamaya na lang. Balikan ko kayo pag nandito tayo sa mga balagtas. Balagtas na tayo! Balikan ko kayo, nasa monumento na tayo! Ayan mga sir, dito na tayo sa may monumento.
up sa inyo mga sir? Ayan, second day na tayo. So ito na yung araw ng ating uwi sa Nueva Ecija. Samahan nyo ulit ako. Kita-kita lang tayo sa EDSA sir. Dahil alam kong traffic na doon. Ano oras na? Maliwanag na. Gusto ko mga ilaw ko no? Ayun na. Wala, 3.5. What's up guys, so ayun, nandito kami sa may San Rafael Shore. So ayun, pahinga muna kami kasi sobrang sakit na sa puwet. Dire-diretso na kami mula saan na kami huminto. Doon sa may balagtas sa kami huminto nun eh. Tapos ayun, dire-diretso na kami. Ayun, nakatulong. Parating tayo ng ligtas. So mamaya kita tayo doon sa may gapan. Doon na ako magtatapos. Samahan niyo muna ako hanggat di pa nalalobot tong camera. Balik ako kayo mamaya pagtapos natin magpahinga.